Tensyonado pa rin ang sitwasyon sa West Philippine Sea o WPS habang nagpapatuloy ang paglaganap ng maling impormasyon maging ng disinformation na di umano'y nagdudulot ng kalituhan sa publiko. Bunsod nito, kumilos na at nakipagsanib puwersa ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR sa mga mangisda upang maihatid ang mga totoong pangyayari sa WPS. Inilunsad ang Alliance of Fisherfolk for Truthful Information and Narratives on the West Philippine Sea o ATIN WPS nitong Biyernes, July 24 sa Travelers Hotel, Subic, Zambales. Nagkaisa sa launching sina BIFAR National Director Elizer Salilig, National Security Council Director Romeo Racadio, kinatawan ng Philippine Coast Guard, partner institutions at mahigit 80 lider mangisda mula sa lahat ng rehiyon sa bansa. Ayon kay Nazario Briguera, tagapagsalita ng BIFAR, dumaan sa pagkasanay ang fisherfolk leaders upang maging katuwang ng pamahalaan sa pag-uulat sa mga pangyayari sa West Philippine Sea. Ang mga mangingisda pong leader na naging kalahok nito ay siya po ang magiging kabalikat naman natin doon sa pagbibigay ng mga pagsasanay sa mga reyon na kung saan tinitingnan natin na mas maraming mangingisda ang dumaan sa mga pagsasanay, mabuksan ang kamalayan at mapalawak ang kaalaman upang sila po ay tatawagin nating mga mangingisdang tagapagbalita, mga kabalikat ng pamahalaan upang isiwalat, ipamahagi ang totoong naratibo at impormasyon tungkol sa West Philippine Sea. Dahil layon po nating labanan ang anumang peking balita, ang anumang misinformasyon or disinformasyon tungkol sa kanlurang karagatan ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng programa, may wawaksi ang maling impormasyon na taliwas sa umiiral ng datos na kinikilala ng maraming bansa ukol sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas na sakop ang nasabing katubigan. Layon po natin na mas maging mapanuri ang ating mga mangingisda na hindi po sila nalilinlang sa mga lumalabas sa social media. Kung ano ang totoong nangyaring insidente, halimbawa, yun ang kanilang ibabalita. Kung ano ang totoong katotohanan tungkol sa West Philippine Sea na sinasabi nga natin na ipanalo na po natin ito. Ipinagdiriwang po natin ngayon ang 10th anibersaryo ng Arbitral Award noong 2016. At ito'y ginagawa natin para gunitain at ipagdiwang ang ating tagumpay tungkol sa West Philippine Sea. Huwag po tayong malinlang dahil ang West Philippine Sea po ay atin ito. Sa katunayan, tila pabor raw sa mga banyaga ang kanilang mga ipinapalabas na istorya na taliwas sa tunay na mga pangyayari. Kasi po may tinatawag tayong ibang impormasyon na ipinalalabas ng mga banyagang illegal na nananatili at mga ginagawang aktibidad dyan sa West Philippine Sea. Halimbawa na dito ang mga barko ng China sa West Philippine Sea. At may mga pagkakataon na kapag may nangyaring insidente, iba ang lumalabas sa balita ayon sa kanilang pananaw. So ang layo natin, kung ano ang katotohanan, ito ang ilalabas natin. At ang mga mangingisda, sila mismo ang magsasabi kung ano ang totoo. At sila mismo ang makakaunawa at makakaalam kung ano talaga ang katotohanan sa West Philippine Sea, ano ang totoong nangyaring insidente. Sinabi naman ni Wilfredo Cruz, Director ng BIFAR Region 3, hindi lamang usapin sa WPS ang maaaring iparating ng mga mangisda sa mga Regional Information Offices, kundi kasama rin dito ang maritime crimes. Since ang BIFAR naman meron tayong tinatawag na Regional Information Unit. So meron tayong Regional Information Officers. So nakaangkla doon yung ating mga fisherfolk leaders na pwede nilang kung meron silang mga information na magagather. Actually, it is not only about yung ating laban sa malaking bansa. Marami kasing tinatawag na maritime crimes na sila yung diyan. Andiyan yung mga legal drugs na particular dito sa bandang West Philippine Sea din. Ang dami ng diyan na sabat, marami ng pinalutang diyan. So yung mga yung mga illegal fishing din. So sila din naka-front diyan, yung ating human trafficking, yung ating pagpapasok ng mga halaman na bawal dito sa atin. Kaya yung ating mga mangingisda, sila yung nasa forefront So sila yung talagang maasahan natin, sila yung magiging kabalikat natin, kapartner pagdating sa pag-supply ng mga tamang information. Nangako naman ang mga mangisda sa pagtupad ng kanilang tungkulin sa nasabing programa
lalo na ang pag-iit na bahagi ng Pilipinas, ang West Philippine Sea. Ito po ay napakalaking misyon sa lahat ng mga fisher folks sa kagaya po natin. Ito po ay makakatulong sa lahat ng mga fisher folks na kinabibilangan sa West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea po ay atin talaga, hindi po natin po itong ipagbigay kahit kaninong dayuhan. Yang sa mga Chinese naman, sana huwag na tayong pasusupil sa kanila. Atin po ang WPS, sir. Hindi po sa kanila yan. Meron po tayong sovereignty, meron po tayong sovereign rights. So, dapat ipaglaban natin talaga yan, sir. Atin po ang WPS, atin po ang West Philippine Sea. May karapatan po tayo talaga. Mensahe ni Cruz sa mga mangisda, maging responsable at magbahagi ng wasong impormasyon na kapakipakinabang sa pagpapatibay ng karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Kailangan po nating maging responsable sa pagpapakalat ng mga balita at yung tamang pag-handle ng mga information na ating nagagather kung saan natin pwedeng ibato at maiulat siya ng tama. So kailangan po nating magkapit-bisig para sa mga tamang informasyon, lalong-lalo na kung ang nakasalalay yung ating ang kapakanan ng ating bayan, Pilipinas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.